Good morning guys. We are still in Cebu, Philippines. Bualan right now. Nagstay kami dito sa Vale Tin Homestay. Maganda yung lugar nila guys and I'm here with the whole family. Kaya lang, sa sobrang ganda, nakalimutan kong mag-vlog. So this is actually our last day dito. And anong oras na ba? Today September 18, Sunday 10:42 na ng umaga. Tapos by 12 is mag-check out na kami. Tapos magta-transfer na naman kami ng another resort. Is stress pero okay lang. Ganun talaga. So that's what gonna happen. Ang ganda dito guys. Sobrang may-ari dito is Filipina. And then she's married with a German guy. And actually andito yung Filipina na kausap namin. Mabait din siya sobra. And kaya lang hindi talaga ako nakapag-video. Ang ganda ng lugar nila. Grabe. I will show you quickly the outside. May swimming pool din and it's very good if kasama niyo family niyo. Kasi napakalaki ng room. And then pwedeng mag-request ng extra mattress if ever. May swimming pool din and basta ang ganda. Pakita ko. Wait lang. Ang kalat. It's fine. Ito yung bubukas mo na, magandang umaga talaga pagkabukas. Tapos there may pabukid style, yung maingay yung papa ko, busy sila. May swimming pool doon, hindi ko na lang pupuntahan pero maganda siya, promise. May sitting area here pag ayaw nyo na sa loob. May ano din dito, table, pwede ka kain-kain. And then what's good about here is that may restaurant dyan, pwede magpaluto. Then, pwede din kayong magdala ng sarili nyong pagkain. And then, kayo na yung magluto. So, pang family talaga po, budget friendly. Ika nga. Yun. Tapos, puntahan ko family ko. Andito sila sa gilid. Actually, dyan sana talaga dadaan. Pero, shortcut tayo. Tingnan nyo guys, ang daming mga tanim-tanim. Look! May banana pa. Hilaw lang. There, that's banana. And then dito, relax-relax na muna mga tao. Ang ingay. Tihok na din. Usan mo ni Slim din. Maramag ka ng... Manangaw lang mo. Hapit na ba yung oras? Hoy, busy. Ito, nagluto ng sariling kanin. Ang init pa. Ganyan. Dati pa. My nephew. Hindi na mo doon. Hindi mo diyan. Di ka mo ligaw. He just woke up. Everybody's stressed out. Kasi, mag-11 na. And then, kailangan na nating mag-check out. Busy. Ito yung isa ko pang nephew. Din, pagkauna niya din. Away na lang. Kaya namin kan mo. Open. Chicken pagod. Dili sa sauce na siya. Okay, papa. Dali. Ito pa ang pagkapit na oras. Oh my God. Stress. Right. Wala mo yan, ma. Tanawa. Fish. So may kuha na ni kamuton. Chicken na... namutan na. Pero last day na bito. Chicken na is black chicken na pagod. Dili siya pagod sa sauce. Sir, laki ng braso kasi kain ng kain there. And then, this is Raiden, the English speaking kid. I don't know. Yan, laro-laro. Dapat tasa gida dito sa inyo. Oo. Dilim to kay upat man ni. Basta dito sila nagstay guys. No, it's just a video. So dito sila nagstay guys. 2 adults, 2 kids sa between. Pero nasa toilet pa ganyan. And naging bed ng mama ko. Kita nyo ang kalat. It's because we are packing. Alis kami today. Kaya medyo stress. Tapos ito yung extra mattress na sabi ko sa inyo na if marami kayo pwede mag-extra mattress ganyan. Tapos may mga ano din dito guys. What is it called? Mga pagkain ganyan. Tapos pag gusto pwedeng kumuha lang. Nate. Ano ito kaon din? O kaya unita na po, mama lang po no. Mabiling ka. Basta ito na yung mga pagkain. Tapos ito yung pang emergency lang pag gutom na gutom ka na talaga. Because I think I don't remember the prices but each of this cost money. And then this one. Okay. There. Alam nyo na. Ganyan. May wifi din sila pero hindi nyo na makita.
Done. Basta ang laki ng room. Super laki. Yung ina ko, inahak. Ayaw mo ako rin na mo. Yung momshi. Ako, There. ang baboy. Maganda din na may mga ganyan-ganyan. Plastic.